Putok-batok mga kaibigan. Putok-batok. Mama! Can you say mama? Guys, thank you so much. Thank you. Ayan, natutuwa ko yung... Turo nyo po yung lilinisin yung mata. Na-conscious siya. Meron pala tayong pores, guys, doon. Kung saan tayo nagta-tight line. Merong mga mini pores doon na baka nababarahan ng mga makeup na ginagamit natin. I love... There's only you in my life. Din din da. Hello! Dito ulit ako kay Bella. Hello! Andito ulit ako kay Baby Boom Boom. Hi ka daw. Hi! Saan mo doon nilagay? Lol, saan mo nilagay? Itong food namin for today, Pizza Hut na stuffed crust. Anong flavors to? Hawaiian. Ano tong isa ba? Double cheeseburger. Wow! Yan. Tapos bumili ako sa baba ng Uncle John's fried chicken. Yan. Masarap kasi yung fried chicken ng mini-stop. Okay, kain na. Andito kasi yung pinsan namin si Ivy. Kaso ayun, busy pa siya, may kausap. Tingnan mo nga. Meron daw ginawa si Queen Bee. Ano yan? Crispy pork belly? I'm so happy! Wow! Totoo nga ang chismis. Crispy pork belly. Wow. Anong ginawa mo dyan, Queen Bee? Ni roast. Oven. Ano yung mga nakalagay sa ibabaw? Ay, sa ibabaw, yung lang yan, salt and suka. White vinegar and suka. Putok-batok mga kaibigan. Putok-batok. Sa asawa ko. Oh, it's chopping time again. You're gonna leave me. Wow! Wow! Parang binili sa ano? Saan? Isang nga pong pork belly. Crispy pork belly. Thank you. Woohoo! 1, 2, 3, 4, 5, 6 ducks. Wow! Everything is Mama. Illustrated by Miguel Ordonez. He drew all of these cartoons, all these drawings of these animals. Everything is Mama, according to you. But there are other fun words that you'll want to know too. Here's all the mamas getting ready to talk to their babies. This mama says, "Son, where's the sun?" Right there. That's right. Baby says, "Mama, can you say mama?" Good. Mama. Mama says, "Waffle." Love waffles. Baby says, "Mama." Mama says, "Hat." She's wearing a hat. The ostrich. Mama. Mama tiger. It's a yellow flower. Mama says, "Flower." Baby says, "Mama." 1 apple, 2 apple, 3 apples. Apples! Wow! Baby says, apples, diba? "Mama." Mama! Very good. Mamala pala ilang mo. Dance ka na daw. Ari munding munding, ari munding munding, ari munding munding, ari munding. Bye-bye, Tita Ivy. Uwi pa siyang Tagaytay eh. Say mama. Madali, tita! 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 Tita. Natatawa. Uy, ba't ka natatawa? Kasi Tita Bella. Tita! Ito ate. Kalay ka. Tita! Isa ulitin mo. Tita!
About you also. Tita. Tita. Isa ba na? Tita. Tita. Game. Tita. Tita. Napalunok. Tita. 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 Asa ba din? Tita. Sunod-sunod mo. Tita. Tita, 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 tita. Isa pa dali. Tapos ka niya. Ay, tumulong na lawan. Next na mo. Game, sama. Tita, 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 tita. Tita, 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 tita. Tita. Ay, si tita na. It's funny. Why are you laughing? What's funny about that? Tita. Tita. Hintayin niya kasi si Mike eh. Oh, game. Tita. Tita. Ang laki ng boses mo. Tita. Isa pa, sunod-sunod rin mo yun. Tita, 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 tita. Ay, may laway na yung buhok mo ba eh? Ay, si tita na. Tita. Hi. Kiss me, kiss mommy. Tita. Tita! Tita! Tanta. Hi guys! Hindi na ako nakapag-vlog kanina after nung mga kung ano-anong ginagawa ni Isabella. Dito ako ngayon matutulog sa bahay nila for the first time. Dito ako mag-sleep sa condo nila Queen Bee kasi inabot na ako ng madaling araw. Gumawa ako ng invitation. Nag-edit ako ng invitation para sa birthday ni Bella. Ayan, ipopost ko dito. May tabi ko sa Micah. Oh my god, look at my pimple. Ew! Tapos bukas kailangan ko nang umuwi. Kasi may gig ako sa susunod na araw. So kailangan ko mag-prepare ng gamit. At mamimiss ko yung papa ko. Tsaka si mama. Kasi nasa Pampanga siya ilang araw na. Hindi nga namin siya nakakasama mag-celebrate ng Mother's Day. Laging ganun. Kasi every Mother's Day nandun siya sa kapatid niya. Lagi kasing may natataong occasion dun sa Pampanga. Ayun. So, later. Hi! Freshy, freshy, freshy! Yay! Freshy, freshy, freshy! Hi guys! Today is another day at yes, hindi pa ako naliligo. Kasi nga, dito ako natulog kila Queen Bee. Ngayon, uwi na ako at doon ako sa bahay maliligo. Baby Boom Boom, bye-bye kay Tita Bingbing. Baby Boom Boom, bye-bye. Kiss me si Tita Bingbing. Kiss na. Nga. Love you. Love you, Boom Boom. She's watching Monsters, Inc. Hey guys, nandito tayo ngayon sa showroom ng Swoosh. Ayan, yung mga train case. O, diba? Shala. Oh my god, ang ganda ng floral na yan. Kasi ayan yung rose gold. Tapos nagbibenta din sila ng playpen ng mga bata. And meron din ganito na parang sa dentist, pero I believe para sa mga, alam mo yun, tawag doon, browdery. Kasi yung mga, hi chair. Hello. Hi, and si Az. Hi! Vlog ko lang yung showroom nyo. Ito yung mga sample ng mga concealers nila. Lippies and what's this? Eyeshadow, blushes, and all powders nila.
brushes and foundations. Tapos mga vanity mirror na pang personal use. Ang ganda nito. Para siyang cat. Meron na siyang mini ring light. Tapos parang phone holder siya. Ito. Ayan. So, tingin ko makikita nyo rin to sa mga stores ng Swoosh. Well, the reason why I'm here sa Swoosh showroom kasi ngayon yung vlogging 101 vlogging 101 class ko. Tapos may konting makeup demo din. Ayun. Konti lang naman. So, isa-set up ko lang yung ibang makeup na gagamitin ko. Parang ano lang naman, simple makeup demo. Ayun, oh my God, napansin ko lang na humahaba na yung hair ko. I love it. Kasi tingnan nyo, ang laki na nung tinubo ng black roots ko. Tapos ito yung, ano pa to? Last ako nagpagupit, October. So, ayan. Papahaba pa ako. So, ayan. Actually, medyo, sige, mag-usap lang po kayo. Tumigil sila. Medyo tapos naman. Actually, tapos na. Tapos na kami sa aming vlogging 101 class and mini makeup class. Ito lang, ito sila. Hello po, mga ate. Si, pakilala ka? Haya. Si Haya, si ate. Marie. And si ate. Christina. And si Bincha. Ayan, nakakatuwa kasi silang dalawa online seller sila. So, natututo din ako. Ito nga pala, guys, pakilala ko si Doc Marie. Doc! Ayan, natutuwa ko yung... Ituro nyo po yung lilinisin yung mata. Na-conscious siya. Sige na, ano kasi optometrician. Hindi po ba? Optometrician siya. Tapos, ano, sabi ko kasi kay Doc, ano, yung nagdadry yung mata ko, yung... Lagi akong bagay yan. Tapos kailangan ko ipikit ng madiin para masatisfy ako. Ganon. Kasi talaga parang, ano, baka nga daw kasi sa... Di ba pagka nag-eyeliner tayo, nagta-tight line, meron pala tayong pores guys doon, kung saan tayo nagta-tight line. Merong mga mini pores doon na baka nababarahan ng mga makeup na ginagamit natin. So, linisin nyo daw yun. Doon kasi ikaw magsabi kung anong gagawin nila, kung anong gagamitin. Sige na. Oo. Water and Johnson & Johnson na no tears na shampoo. Any shampoo na no tears yung mga pangbata talaga. You can dip it sa cotton buds, lift nyo lang, tapos wash nyo. Linisin nyo. Tapos rinse nyo lang ng water, cotton buds ulit. Mga ilang beses po? Mga twice a week. Twice a week. Pero hindi po, yung one time na gagawin mo, ilang beses yung... Kahit feeling ko satisfied ka. Mga 5 ang gagawin ko. Sa tagal-tagal ko nagme-makeup, di ko nililinis. Ay, Doc, thank you. Sa'yo ko lang nalaman yun. Kailangan palang linisin. May mini pores? May orifices kasi siya, glands, kung saan lumalabas yung oil. It's important para mag-adhere yung tears doon sa mata para hindi nagda-dry eyes. Ang problema kasi sa dry eyes is that yung oils wala siyang oil, so yung water na supposedly naka-adhere sa cornea, wala siya. So, kaya nagda-dry. So, kumbaga nababarahan po? Nababarahan yung orifices ng glands. Opo. So, it's actually meibomian gland. So, yun yung nababarahan, hindi siya nakaka-secrete na oil. Yes, ayan. Alam nyo na guys. Thank you, Doc Marie. Grabe, natutuwa ko doon. Gagawin ko na yan. Alam nyo na. No more tears na shampoo. Basta any shampoo, baby shampoo na no more tears. Well, since sikat daw kasing Johnson & Johnson, yun nirecommend ni Doc. Pero yun nga, kung meron ka ibang, basta no more tears na shampoo, tapos haluan nyo na ng konting water, tapos ayun, cotton buds, linisin nyo, and rinse nyo ng water. And that's it. Para, lalo na pag lagi kayo nagme-makeup at lagi tayo nagta-tight line, guys. 7 years na akong lagi nagme-makeup, pero ngayon ko lang natutunan yan. Try nyo. Tatry ko na siya agad mamaya. Tapos babalitaan ko kayo kung ano maging effect niya sa mata ko. Thank you, Doc. Thank you po. Ang ganda ng lighting dito, ha? Gusto ko dito. Mag-vlog ako lagi dito. Hi, guys. Thank you so much. Thank you. Thank you po sa inyo. Yes, thank you, You're welcome. Thank you for hosting our YouTube workshop, rather. Thank you, thank you. Thank you, Sush. Guys, merong sunog dun sa kanto namin. Medyo nawala naman ng apoy. Ginamitan ng fire extinguisher. Pero tinan nyo, mausok ko. Yung white na yan, hindi ilaw yan. Usok yan. Oo, nasa dulo. Nasunog yung, ano ba, cable?
Hindi, transformer. Transformer? Tapos ang tagal ng bumbero tsaka ng Meralco ha. Huwag kayong ganyan. Oh my God. Oh my God. Oh. Oh. Uy, uy, huling-huli sa camera. Nananakit ka. Gertrude. Hoy, tila si Gertrude. My love, there's only you in my life. The only... Oh, di ba may choreography? My love, there's only you in my life. The only thing that's right. And love, I'll be a fool for you, I'm sure. Amuyin mo ang puwet ko. Inumin pa rin. Ay, iniwan. My endless love. Paano si Mami Log? Bumili na ako ng bigas. Den. Very good. Den. Ngayon ka masama. Ano ba yan? Ayan, nagwawalan na. Ayan o, lumalapit siya. Ay, sumasama ka Ate Denny. Uwi ka na ba, anak? Bye! Bye-bye ka na daw. Bye-bye! Bye-bye! Flying kiss, flying kiss. Flying kiss, anak, flying kiss. Oo. Bye-bye ka na daw. Oo. Bye! Bye-bye ka na. Flying kiss na, anak. Flying kiss na. Flying kiss. Bye-bye na, Lola. Bye-bye, Lola. Tinakas lang siya sa nanay niya eh. Ay, flying kiss daw, flying kiss. Babay daw, babay. Bye-bye, anak. Flying kiss. Bye-bye. Babay daw. Ano mo? Bye-bye. Nagbababay oh. Paano si Mami Log? Paano si Mami Log? Bumili na ako ng bigas. Bumili na ako ng bigas. Paano si Mami Log? Ulala. Hoy. Doon ako ng bigas. Bye-bye. Bye-bye anak ko. Bye-bye baby boom boom. Happy. Walang magawa yung nanay. Bye-bye Lola. Bye-bye Lola. Bye-bye, baby. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye baby shark ko. Bye-bye baby shark. Baby shark. Baby shark. Baby shark. Bye. Bye-bye, baby. Bye. Bye-bye boom boom.